time, ituturo ko naman yung bass ng kantang Sundo by Imago. So naisip ko kasi since nagawa na natin ang tutorial nung sa lead, so gawan ko na lang din ng bass para anytime, so kahit anong instrument yung magagamit mo pag may jamming, so ayos pa rin, diba? May tugtugan pa rin. So okay, so let's start. Yung sa intro niya guys is same chords pa rin nung sa tinuro ko, since walang minor, walang A7 sa bass, so puro A lang siya guys. So tatlong A and then isang D. Okay, so yung sa A is ganito siya. A, and yung partner niya guys is F sharp. Then D. Yung partner ng D, B. And then C sharp, bago bumalik sa A na chords, so daan muna sa C sharp. Okay, so ulit. So yung sa last part ng intro, yung sa dang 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 dang, so steady lang sa D. Okay, and sa verse naman, so yung sa verse niya guys parehas pa rin nung sa intro. Okay, so hindi ko na lang ituturo yung buong kanta since ano lang naman, parehas lang sila sa intro. So yung ituturo ko na lang is yung papasok sa refrain niya. Okay, so yung refrain niya is E, steady lang sa E. So open E string, yan, or itong fourth string. So verse and then pasok sa refrain. So yung A papasok na yon sa chorus. So bagsak-bagsak lang yung guys, yung sa refrain, E lang. And then dun sa last part ng refrain, from first fret to 12th fret. Okay, so from mabigat na E to maliit na E, E rin to guys, E chords nito. Okay,
So sa chorus, yung chords niya is A, E, and then B, D. So nag-X lang siya guys. A, E, B, D. So pagkatugtog niya is ganito. Slide from A, slide to B, then down to E. Okay. And magiging pares ng ng E is B. Okay. Sa intro na pinaigse, then verse naman. So yung sa intro niya guys, yung pangalawang intro bago mag second verse, ganito yun. Hammer nyo itong part na to. Then rolling ng drums. Second verse na. So madali lang guys. Okay. So sa second verse and yung sa chorus, parehas lang sila ng pagkatugtog nung first verse and nung second na chorus. So sa last part lang guys, yung papasok na yung second voice, yung na ang buong mundo naghihintay sa iyong sundo. So sa second part na papasok yung second voice, ang chords nun is same pa rin kasi part yun ng second chorus hanggang sa matapos yung kanta. So ang magiging chords dun same pa rin, pero yung pagkatugtog nung sa A parehas nung sa second intro. So ganito siya guys. Sa iyong sundo, sorry, nalimutan ko guys.
Ganun lang yun guys. Okay? So, isang ano lang, isang playthrough and then end na tayo sa video. Okay? A. Madali lang to guys, alam ko mabilis nyong makukuha to. So if you like this video, please hit like and please consider na rin to subscribe since marami pa guys na tuturo kong mga tutorial ng bass and ng guitar. Okay, so continue lang sa pag-practice guys lang kung kaya-kaya na to. Okay? And hanggang sa susunod.